Hello po, welcome back po muli sa Lutong Pinoy sa Amerika. Ngayon magluluto po tayo ng fried rice. Meron po tayo ditong leftover na ham. Gagamitin natin siya para hindi siya masayang. Gagawin natin siyang fried rice. Ito po ang ating mga ingredients. Meron po tayo ditong cooking oil, black ground pepper, garlic, onion, 2 beaten eggs, yung frozen carrots and peas, ang ham, soy sauce, oyster sauce, sesame oil, green onions, at syempre ang ating steamed rice. Okay guys, pag-check na lang po yung description below para po sa exact measurement. Mag-umpisa na po tayo. Alright guys, lalagyan na po natin itong ating cooking oil. Mainit na yung ating pan. Lalagyan na rin natin yung ating garlic. Yan itong ating sibuyas. Tapos ilalagay ko lang sa gilid itong ating garlic and onion. Lalagay ko itong ating egg. Ngayon, lalagay ko na yung ham. Ngayon, itong ating frozen vegetables. And then, lagyan na natin yung ating rice. Buhos ko itong soy sauce. Ang ating oyster sauce. At yung sesame oil. Mix natin siya. Mix natin siya all together. Ngayon, lalagay ko yung black ground pepper. Kalahati nitong ating green onions kasi pang toppings natin mamaya yung pang garnish natin. Yung iba. Then, ulit natin siya. Ngayon guys, patayin na natin yung ating stove kasi luto na itong ating fried rice. Napakasarap nito. Kung may leftover kayong ham, pwede nyo siyang gawin ganito or gawa kayo ng soup para hindi siya masayang. Napakasarap nito, magugustuhan ng pamilya nyo. Okay. Yun, lagay na natin sa ating plate.
Okay guys, sana po kung nagustuhan nyo yung aming video, like, share, and subscribe sa aming channel, Lutong Pinoy sa Amerika. Huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe. At maraming salamat po. Happy New Year po sa ating lahat. Ingat po tayo guys. Ito po ang ating leftover ham fried rice. Subukan nyo po ito. Masarap po siya. Promise. Okay. Yan, lalagyan natin siya ng onions. Yan. Okay, ito na po ang ating leftover ham fried rice. Yan. Salamat po sa panonood. God bless po.